Mga bossing, stay home lang tayo lagi. Medyo tumatagal na itong ating enhanced community quarantine na to eh. Pero ito na. Ang ating isang bubuksan. Medyo, ano lang to, simple lang. So, parang reissue na to eh. So, yan na. Kaya tawag nila, Legacy of Revoltech. So, sabi dito, 2006 to 2014. So, kung kaya may ilagay sa mga Revoltech na ano, so ito siya, pinaka sumikat siya dahil sa kanyang ball joints na ano eh, special eh. Medyo tight at ano eh. Maganda yung kanyang mga pagkakaroon niya ng so maganda yung kanyang ball joint eh. Kaya yung pagka parang mga action form niya, madaling igawa dito. So, tara! Buksan na natin siya. Okay, wala naman siyang tape. So, ayan nga muna yung kanyang box. So, ayan. Alam ko, pinipilit ng kayo doon na ano eh. Mabuhay ulit ito kanilang Revoltech eh. So, hopefully okay naman siya. So, ang materialis niya, alam ko, vinyl din to eh. Tapos siguro hard PVC yung kanyang pinaka-ball joint. So, ayan siya. So, ayan. Yung other parts niya. Yung action stand. So, yan. So, siguro assemble mo natin ito. Buksan natin ito. So, yan. Pero pa pala. Ayan. Ayan. Assemble natin. So magandang ano niya. Iporma. Masyadong mahihirap yung forms niya. So, maganda yung meron ganun eh, no? Yung may plus ng power niya eh. We'll see. Kaya natin to. Anyway, let's put this so yun. Doon lang dito. Alam ko sa waist niya to iniipit eh. So ito parang pinaka-style niya. Kahit wala nito. Ito siya. Tara. Natin. Okay. So what's included? Ito kanyang mga weapon. At so familiar kung ano tawag dito sa kanyang weapon. So pwede mo rin siya i-joint ng ganun. So yan. Yung kanyang knuckle. So ito pala yung kanyang mga kamay. So ito siya. So parang hindi masyado maganda yung kanyang painting. Medyo sablay din sa puti at red. So yeah, pero kanya articulation na yun, very tight. Yung maganda sa kanya. May butas siya para sa paa. Ayun.
Siyempre, napapalitan lagi yung kanyang ano. Oops. Ba't may plastic dito? Tatanggal. Ayun. Kaya ulit yung kanyang parang joint, special joint niya. Tanggalin natin. Balik ulit natin siya. Okay, so ito, tatanggal din pala to. Ayun. Tatanggal siya doon. Kasi ito yung ano niya. Kumbaga ito yan eh. So, pagka nakalabas to, wala dapat to sa katawan niya. So, sige, try natin yung ano. Iwan ko na lang muna yung mga plastic ha. Try natin yung forms niya dito. Nahawak niya to. Kung gaano nga siya kadaling ayusin. Ewan ko ba? Napakahina ako sa ganito eh. So, ganun natin, hatiin natin ganun para ma-shoot dito. Ayaw pumasok, mali. Kasi pwede mo ilagay dito yung kanyang ano eh. Kanyang pa-shoot mo lang yun. Ito lang natin itong kamay. Ayun. Parang ito yung nararapat dito eh. Try ulit natin. Ayun. So, napersa rin natin. So, yan. So, pwede rin. Tapos, pag gusto mo ilagay dito, ayan o. Kaklap niya lang sa katawan niya. So, ayan mga bossing. Kaya do, Legacy of Revoltech. So, Grendizer. Yan na si Grendizer. So, mga bossing, kung hindi pa, like and share. Always, ha? Okay. Thank you for watching. Bye.